sa ilalim ng Taal Volcano Island at sa kapaligiran nito. Nandiyan pa rin ang pag-usok, kaya delikado po na magkaroon ng mga biglaang pagsabog dahil po sa usok. Pero hindi naman ito nangangahulugang mas delikado ito sa labas ng isla. Kaya nga ang bawal po lamang ay pumunta sa Volcano Island, pero sa labas ay okay naman po ang kondisyon doon. Opo, Yusek, ano na lang po yung mensahe nyo at iba pang mga paalala para sa ating mga kababayan tungkol pa rin po dyan sa nangyayari sa Taal, sa ating COVID-19 at saka yung nararanasang sama ng panahon kasi itong mga period na ito po yung mga pagpasok ng mga bagyo sa bansa. Tama po kayo, kailangan paghandaan ng mabuti ang mga natural na panganib at dapat ikonsidera ang mga physical distancing na kailangan nating mapatupad sa mga evacuation area, kahit po sa mga evacuation procedure kung may mga lindol na at least 1 meter, no? Kailangan po na talagang tandaan ito at sana nga po ay malalakas na mga lindol o mga bagyo paraan, pero ito po ay talagang mangyayari. Kailangan po natin ikong kahandaan natin sa mga natural na panganib at kahandaan din para hindi tayo maapektuhan ng COVID. Opo, bago po kayo pakawalan, Yusek, kumusta naman po yung ginagawang pagharap ng PTV4 dito sa COVID-19? Gaano po ka-safe o ka-secure yung ating mga nandyan sa PTV4? At dito po sa PTV4 at ganoon din sa Pag-asa, meron po tayong mga dedicated skeletal workforce na yung iba ay dito na natutulog, nagsisilbi ng mga ilang linggo, buwan, at yung mga lugar na malapit lang ang tirahan ng ating mga kasama ay sinusundo po sila. Meron po tayong dedicated na mga vehicles, at least 3 vehicles, na hatid sundo para hindi sila ma-exposed. At of course, may supply sila ng pagkain at nakamask sa loob ng physical distancing. Meron din po tayong tracing ng ating mga kaopisina. Meron po tayong geographic information system na ginagamit upang makita ang clustering ng ating mga kasamahan para sa mga operations. And of course, constant follow-up ng ating mga supervisor sa health condition ng ating mga tauhan. So far, salamat sa Diyos, wala pa pong naapektuhan talaga na empleyado ng DOST PTV4. Opo, pero Yusek, hindi naman po nakaka-apekto yung COVID-19 doon sa mga trabaho ng PTV4 kasi marami po kayong mga binabantayan at ginagawa katulad po ng sa bulkan na kailangan na-i-inform nyo talaga yung tao. Hindi naman po kasi ang karamihan po ng ating monitoring ay remote operated and communication of data via satellite. At may dedicated din naman tayong tao sa mga probinsya. Siyempre, ang naapektuhan lang tayo ay magkaroon ng fieldwork na lumabas talaga yung ating mga kasamahan. At ito po'y gagawin natin after na mag-lift na po ang quarantine. Director Renato Solidon, pero meron po bang assessment na yung DOST in case nasa signal number 2 po ba ang Metro Manila? As of this time, inaasahan pa rin po na signal number 2 ang Manila. Ang forecast naman ay hindi ganun karaming ulan ayon sa DOST Pag-asa, pero yung hangin po na paminsan ay malakas ay kailangan paghandaan, lalong-lalo na po sa mga tents na ginagamit for COVID and of course mga checkpoints. Now, kung minsan may mga ulan pong malalakas, magkakaroon ng DOST Pag-asa mga rainfall advisories. So, bantayan po nila ang mga abiso mula sa DOST Pag-asa patungkol sa mga posibleng malalakas na pag time to time. Maraming salamat po sa inyong panahon, Director Renato Solidon. Maraming salamat din. Samantala sa gitna ng krisis na ating nararanasan sa pamagitan ng pagpapaabot ng tulong sa kapwa, ay paparamdam ng isang non-profit community organization ang malasakit sa ating mga kababayan. Kaugnay riyan, makausap natin si Executive Director Jojo Suliman. Magandang araw po sa inyo, Director Suliman. Good morning, Secretary
Martin, good morning po, Napakalaking tulong po ng inyong foundation sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa ating mga frontliners. Maaari niyo po ba kaming bigyan ng detalye kaugnay sa mga donasyong pinamamahagi ng inyong foundation? Ay, namimigay po tayo ng mga masks, mga PPE po, direkta sa mga doctors and nurses. Tapos mga two-way radios din po. Kasi kailangan daw po nila ng communication equipments para hindi na po sila lalabas from the emergency room papunta sa labas ng facilities nila. Tsaka napapagod po sila eh. Meron po tayo na-encounter ng mga ibang negosyo na sarado po, wala silang benta, like yung mga gumagawa po ng balut, mga itlog maalat, tapos po itong fresh eggs, yun po ang ginawa natin na pinamimigay po natin para po yung negosyo nila masustain din po. Tapos pati yung mga gumagawa ay nagbebenta po ng mga gulay, lalo na sa mga probinsya po, at saka na may benta ng mga tuyo, isda, daing, kinukuha rin po natin, tinutulungan po natin sila. Yun pong pinamimigay natin sa mga LGUs po. Jojo, paano nyo pinipili ang mga magiging benepisyaryo ng mga donasyon mula sa inyong foundation? Ano po, Sir Martin? Meron po kaming special cases, no, like sa bata, yung mga bata na walang butas yung puwet. That's for the operations. Tapos yung cleft lip, yung mga lus-lus, yun po. Pero naman, ito naman sa related sa COVID po natin, yung mga tumatawag po, tsaka yung mga kakilala po talaga natin na i-distribute nila ng maayos, yun po yung binibigyan natin. Tapos, kino-coordinate po natin sa lahat ng LGUs mismo, sa offices of mayors ng LGUs, para sila po ang magbigay sa poorest of the poor po. Basta yan lang po yung mas gusto natin na unahin na lang po yung mahihirap talaga, yung mga walang-wala po. Yun po. Sir, alam po namin walang humpay yung tulong na pinaabot ng Rosita Sulimang Foundation Incorporated sa ating mga kababayan. Para sa inyo, ano ba yung talaga pong kahalagahan ng pagtulong sa kapwa? Yung may crisis man po o wala? Kasi po ma'am, ano ito eh, it has been a social responsibility of my parents also. Ginagawa na po ng mga magulang ko ito since the early 60s po, 1960s. So, kino-continue lang po namin magkakapatid at magpapamilya na gawin ito at ito na po yung nakalakihan natin. Dati po nakatira kami sa isang bahay na ang katabi po namin lahat yung mga tawag nito, informal settlers po. So, alam ko po yung conditions ng tirahan nila, yung paano po yung pamumuhay nila. So, since nararamdaman natin yung ganon, aware tayo kung gaano ba kahirap mamuhay ang isang yung nangangailangan yung mga sa buhay, yung kumbaga hindi sila may kaya sa buhay. Parang ganun po. Katulad nung minsan po di ba, may nagkaroon po ng issue na yung mga cadavers daw po nagpa-pile up. So, nilapitan po nung isang doktor natin na consultant, si Dr. Bernadette. I think she also is one of the officers of PSEN, no? Sa medical field, sa mga hospitals. Sabi po niya, baka pwede magpadala ng freezer. Sabi ko, anong klase ang gusto mo? Sabi ko, yung freezer na lang ng pang-karne o pang-isda. Yun na lang ang gamitin. Sabi ko, upahan ba? Sabi ko, hindi mo na pwedeng upahan yan kasi hindi na yung ibabalik. Hindi ko na magagamit po yan sa pagkain. So sabi ko, kunin nyo na lang, gamitin nyo na po. Kahit na after COVID, magagamit naman po siya. So ayun po, the next day, kinabitan daw ng Meralco yung kuryente at nagamit na po nila. Nilagyan po nila ng parang shelf. Parang 23 to 24 cadavers po, kasya. And then, tinignan po natin kung ano ba talaga ang dahilan kung bakit nagpa-pile up ang cadavers. Dahil po, una, pila-pila po
sa cremation facilities. Number two, yung iba po ayaw magbukas dahil takot. Siguro po sabi nga namin, pasutin na lang ng proper PPE para hindi siya matakot. But then, nagpa-inquire po tayo sa abroad ng yung machine na pang-cremate. So, wala akong maisip. So, ang ginawa ko, tinext ko si Senator Bongo. Sabi ko, pare, pwede bang sa'yo ko na lang idaan ito? Idodonate natin sa Office of the President, tapos paki-facilitate na lang, sabi ko sa kanya. Yun, in less than 5 minutes, may binigay siyang tao, tumawag din sa akin. So, kino-coordinate po namin sa OCD, kaya General Rick Halad po, and then, ilalagay po niya ngayon ito sa Maynila, sa may North Cemetery po, kung di ako nagkakamali, para po makatulong sa pag-cremate, kasi usually po ang cremating hours dito sa atin parang 5 to 7 hours daw po. Ito pong bagong machine na ito ay 40 minutes to 70 minutes lang po. Saka para maiwasan din natin na alam mo yung nagbabayad yung tao dati 15,000 umabot ng 100,000 para lang sunugin. Wala ka nang ang pera, wala ka nang ang magawa. Hindi ka pa makapagbayad, hindi mo maisunod. So, sana po maging malaking tulong po ito. In fact, si Manila nga po, bumili pa po ng isa para po makatulong daw po sa mga tao na nangangailangan ng cremation facilities po. Opo, sir, kami po ay sumasaludo sa inyong talagang ginagawa na pagtulong sa tunay na mga nangangailangan. So, yun na lang pong mensahe ninyo sa ating mga kababayan at yung sana papaano niyo po nakikita kung ano yung mga dapat pang kailangan ng mga tao na pwede niyo pong maipagkaloob. Sa amin lang po, alam mo ma'am, ano po huwag tayo magbangayan, huwag tayo magsisihan sa oras ng krisis. Ang sa atin lang is kung ano na lang po pwede natin may tulong in our own little way, yung sa maliliit na pamamaraan natin kanya-kanya, tulong na lang po tayo, tapos cooperate po tayo sa gobyerno. Kasi pag tayo po nasa lugar ng gobyerno, napakahirap po talaga sa totoo lang. Problema po ito ng buong mundo, hindi lang po problema ng isang syudad o problema ng isang bansa. Problema po natin lahat ito. So, sana tulong-tulong po tayo. Tapos, yung mga mas nakakaangat naman sa buhay, medyo pabayaan na muna natin, huwag na tayong mag-complain. Unahin na natin yung mahihirap. After all, itong mga mahihirap na nakikita natin, hindi naman din kasalanan ng kasalukuyang gobyerno. Hindi ko rin sinisisi kung sino yung nasa nakaraan. Pero, ito po yung kamangmangan ng tao, kinalakihan po yan So, sana mapago po ang sistema, maging educated yung mga tao, makapag-aral ng mabuti, para po yung kaalaman nila sa buhay ay sapat po. Hindi sila nahulyan ng 5 isa yan pero after that, maghihirap na naman sila. Pero, huwag po tayong malungkot kasi ang nakikita ko po sa panahon na yun, yung opportunity for each of us, sa bawat isa sa atin, magkaroon ng trabaho. Like sa atin po, basis na ito, naging naging opportunity po para sa atin. Oo, tama, nag-import po kami ng isang makina ng mask. Ito po ay makakagawa ng 250 to 280,000 pieces sa isang araw po na surgical mask. Tapos, meron pa po tayo isa sa Davao. Ibang tao po nagbukas, meron din na po sa Bataan, din na po sa Laguna. Tayo po ang pinakauna sa National Capital Region. Ito po ay magbibigay din ng opportunity sa mga tao na magkaroon ng trabaho. So, huwag tayong malungkot na wala tayong trabaho sa abroad, nakauwi tayo. Marami pong opportunity sa Pilipinas. Sana umpisahan po natin dito para maging malakas na bansa tayo. Hindi yung pag merong krisis, nagmamakaawa tayo, wala tayong mahanap, wala tayong mabili. Para po, pag sinabing Pilipinas, meron kami niyan, lahat meron kami niyan. Sana mag-umpisa tayo sa ganung pag-iisip po. Yun lang naman po, ingat po tayong lahat, lalo na po kayo mga tao sa gobyerno na nakabungad po lagi sa mga
ganitong krisis po. Okay. Sir, maraming salamat po. At maraming salamat po sa inyong panahon at malasakit sa ating mga kababayan. Executive Director, mabuhay po kayo. Maraming salamat din po. Bye-bye. Para malaman ang lagay ng ating mga kababayan, Albay, kausap natin si 2nd District Albay Representative Joey Salceda. Magandang araw po sa inyo, Congressman. Yeah, magandang araw po. It's good to see you again, sir. May 14, may 8 COVID-19 cases na po sa Albay. Ano po ang inyong observasyon na cases at recoveries sa inyong nalawin nitong mga nakaraang linggo? Actually, doon po sa Bicol, nasa Albay po kasi yung pinaka-sentro sa ngayon. Subalit po, yung ating pong estratehiya ng ating pong gobyerno, talagang hinaharap na po natin mismo si COVID sa pamamaraan po ng mas maraming testing. Nabuksan na po doon yung sariling testing lab po ng aming pong hospital. Yung hospital naman po, ini-increase na po from the 25 beds, ini-increase na po papuntang 75. Pangatlo po, ang kailangan na po talaga ayusin yung po ating tracing. At doon naman po yung bagong strategiya ng ating gobyerno sa national strategy, kailangan na po talaga maparami na po natin ang pag-trace para po, kasi yung mga panahon, ang ginagawa natin ay isinilid natin ng mga tao habang may hinahanap po natin yung masasabi nating kriminal, si virus, at yung kanyang mga kasabwat, yung kanyang kailangan i-trace. So, yun po ay kailangan natin para maitaas po natin yung ating health capacity. At pangalawa, yung behavior po ng ating mga komunidad, ng ating po mga pamilya, pati na po ng ating mga institusyon, para po mailagay ang ating pananaw patungkol po sa problema ito, para po naaayon sa mga kinakailangan pong tinatawag nating attitude o worldview, para po mas tumutugon po sa problema na hinaharap po natin dahil po sa COVID pandemic. So sa ngayon po, maganda na nakaangat na po ang ating health capacity sa Albay. Nakaangat na rin po ang ating testing capacity. So ang kailangan na lang po talaga, kailangan gawin po ay ang tracing. Congressman, kumusta naman po ang extension sa distribution sa SAP para sa ating mga kababayan dyan po sa inyong lalawigan po? 100% na po. Ginala ko talaga kasi alam ko baka itanong nyo yan. So maganda po, 100% na po ang buo, pero may humahabol po, yun po ang kailangan ang inaayos po ng ating regional director ng DSWD. Umaabot po sa wala ko pa. Basta may sa ngayon po, ang na-distribute na po halos nasa 1.127 billion. Ito na yata ang pinakamalaking pagbaba ng pondo, diretso po sa mga tao sa kasaysayan po ng aming pong probinsya. Dahil nga po talagang ang ating pong gobyerno ay talagang tumutugon sa mismong mga pamilya na nangangailangan po para po ating pong maisagawa ang estratehiya panlaban po sa COVID. So, sa buong Kabikulan ay umabot po ang disbursement sa 3.8 billion. 1.2 nga po nun ay nasa Albay, nasa 772,000 families. Ang naserve po ay 768,000, so 4,000 lang. Sa Albay naman po, ang target ay 246,000 at lahat na po at 246,000. So, yung mga issue na lang po dito ay yung mga tinatawag natin hindi napili at may proseso naman po na para po may sa katuparan natin yung utos ng ating Pangulo na lahat dapat bigyan. Kaya po, dinadaan po sa isang proseso at yung pong proseso ito ay napaka-dynamic at sa pananaw ko naman, lalo-lalo na ngayon na nag-utos ulit ang Pangulo na humanap nga po ng pera na sana po magkaroon po ng pangalawang SAP. Pero siyempre, depende po yan sa resources ng ating gobyerno, sa ating mga prioridad.
Dahil doon talaga makikita mo na talagang may tunay na pagmalasakit ang ating Pangulo na mapagbigyan ang lahat ng equal opportunity na may mabawasan yung mawawasan po yung epekto ng COVID sa kapakanan ng pamilya, lalo-lalo na ang ating po mga ordinaryong pamilya. Congressman, sa pagtatapos po ng general community quarantine sa probinsya ng Albay, paano po nakahanda yung inyong lokal naman na pamahalaan dun sa dapat na umiral na new normal? Talagang paulit-ulit ang ating pong mga mayors kung lagi pong handa sila sa sakuna eh. Laging handa ako sa tinatawag nating disaster kung may yung volcano, yung bagyo, si Ambo, o yung tinatawag nating lahar, o yung ating pong mga surges. Handang-handa po ang ating local government units, kaya tama-tama po nandito tayo sa laging handa, ay dahil po ito ay isang pagpapatunay o pagkilala po sa ginagawa po ng mga Albayano, pati na po kasama po ang gobyerno. So, maganda po ang local at saka national. Yan ang pinaka-sentro po niyan. Pangalawa po, empowered po yung mga local government units, ano po ang kanilang gawin, lalong-lalo na lagi naman po sila nakahanda na ibalik agad sa mas labi nating restrictions kung sakasakali po ay kinakailangan para malabanan po kung may mga surges o tinatawag nating episodes ng surge. Pangatlo, nandiyan na rin po ang kailangan po ang kooperasyon ng bawat pamilya kasi hindi naman to kaya gawin yung gobyerno lang. Yung ating pong mga tinatawag na low-cost, non-pharmaceutical intervention tulad po ng pinakasimple, ang paghugas po ng kamay, ang hindi po paglabas ng bahay kung di naman po kinakailangan, at kung lalabas po ay kailangan po gumamit po ng face mask, at syempre po yung tinatawag natin ng mga personal hygiene para po mas maiwasan natin ang pagkahawa, ang tawag po dyan sa Bicol ulakit o hawa, para po mas mabawasan natin ang transmission at habang po inaantay natin na marating yung panahon na mayroon na pong vaccine o gamot itong COVID. So, pansamantala po, ang sa kasaysayan po ng Albay, simula pa noon na mayroong may volcano pumuputok, mayroon na lagi po na may bagyo. Kaya po, sa katagalan na po na umaharap po kami sa mga kalaban na katulad po ng mga disaster, ay siguro naman na mayroon kaming tinatawag na pananaw tungkol po sa panahon na kinakailangan na lagi ka dapat handa, ay hindi mo pwede pong ibaba ang iyong pong depensa dahil po lagi lang nandyan yan. So sa mga dito pong yung kulturang to, at lalo na pinakita natin ng isang araw, na halos masasabi natin na naghanda po ang Albay at na-achieve po ang zero casualty, may COVID na, may ambo pa, pero pinagsabay po yan na ang pag-response pamamagitan po ng isang masasabi natin na appropriate combination po ng social distancing in the evacuation. So gumamit po kami ng 5,254 na mga school buildings, classrooms, yung buong simbahan, pati sa community, 47 parish churches, pati po yung mga tinatawag naming host families na kung saan naglalaan sila ng isang parte ng kanilang bahay para po sa mga nangangailangan o ang bahay po ay made of light material. Sumabot po sa 97,513 ang tinatawag natin na mga shelter in place. So, ibig sabihin, makikita niyo sa mga picture na yung pag-evacuate ko doon sa Albay at masigasig po para po bago po dumating si Ambo ay handa na po lahat. So gumamit din po sila ng face mask, nagkaroon po ng social distancing at maaga po yung pagpapalikas po ng mga tao. Kaya although si Ambo hindi po tinumbok si Albay at kami po ay nakapag-achieve ng zero casualty, pero at least makikita natin na kaya po natin kung sama-sama at nagkakaisa po, lalo na ang local at national. Gusto ko lang po ipakita kung ano po yung mga ginawa ng national.
Unang-una, yung ating pong NDRRMC, maagap din po nagpalabas ng kanila pong mga notisya. Pangalawa po, yung tinatawag na PIDRA o Pre-Disaster Risk Analysis. Sinagawa po yan sa ilalim po ng OCD, pati na po. Pangatlo, maaga po yung ating pong pag-asa. Halos 5 araw na po na talagang sinusuyod ang ng mga warning. Pangalawa, yung field box pagdating po sa lahar. Ang OCD, ang ating pong mga uniform men na nakalagay na po sila dyan. So, maaga po yung pag-assist sa pamamagitan po ng mobility assets tulad po ng mga trucks, pati na po sa pag-maintain po ng ating pong kapayapaan para po mas madali ang pagdidika. So, in short, the local culture plus the national system of assistance, talaga po yan po ang sikreto ng zero casualty. At yun din naman po siguro nakikita natin na lalo-lalo na sa mga desisyon ng IATF at ang mga ginagawa po ng National Task Force, ako po ay naniniwala na mapapanumbalik natin ang ekonomiya samantalang nililimitahan natin ang pag-akyat po ng mga kaso. Gusto ko lang sana na mabanggit kasi meron po tayong sinagawa ng isang pag-aaral kung saan sa pamamagitan po ng desisyon, IATF Decision number 35 and 36, kung saan po yung mga low risk, medium risk, high risk, actually pag tinignan mo po yung kombinasyon nun, yung number of cases, dahil po yung kung nasaan yung 84% ng kaso, yun pa rin ang nasa ECQ or modified ECQ. Samantala yung sa low risk, sa medium risk, kung saan pinapayagan natin magkaroon bumalik ng ekonomiya, it releases 14.6 million workers. Additional. Samantala, yung additional cases due to this reclassification is only 3,000 cases. So, makikita kagad natin na ang masusing pag-aaral ng ating pong ang science at ang data na ginagamit ng gobyerno ay talagang maigi po at very effective at tumutugon talaga sa pangangailangan po para ang ekonomiya ay gradually mapanumbalik samantala po nakokontrol natin ang mga kaso. Ganun din po ang ginagawa natin. Sakali po na kailanganin ilikas ang ating mga kababayan dahil sa bagyong alay yung mga sa baybayin. May mga lugar na ba tayong nakalaan at paano rin yung sistema po para sa ating mga COVID patients na nasa mga facilities? Sa ngayon po, 11 lang noong 25 ang ginagamit ng mga tinatawag nating COVID beds. At yung ating po ICU ay nasa 5 at may mga ventilators na rin po. Pero tama-tama yung pagkabanggit mo, Secretary. Ang ginagawa po ng gobyerno ay parang nililikas ang mga tao para sa isang bagyo na ang pangalan po ay COVID. So, ganun po ang magandang siguro isipin natin, although pangmatagalan po talaga yung paglilikas dito, pero yun po ang pinaka-idea din na handa po ang ating gobyerno, handa po ang ating pong sistema para po i-absorb ang mga kaso. Pag pwede natin isa-isahin, ilan ba yung beds sa national, ilan po ba yung ICUs, ilan po ba? Halos nasa mga 35% low po ngayon ang ating utilization kasi pinataas po ng National Task Force yung bilang po ng mga COVID beds, yung bilang po ng ICUs, yung ating pong PPEs, halos 20 billion ang nilaan natin para sa acquisition ng PPE. Kaya ngayon na sinasabi natin, binuksan ng ekonomiya at pwedeng umakaso. So, kayang-kaya pa ng gobyerno to test, to trace, and to treat. So, sa pananaw ko naman, naayon po sa siyensya at sa data at para sa pinaka-objective po natin, which is really the national welfare. Di pa man nakaahon ang ating ekonomiya sa krisis dala ng COVID-19, ano po sa inyong palagay ang mas lalong magiging long-term effect sa ating ekonomiya, lalo't papalapit na po itong tag-ulan? Sa ngayon po, sa individual, pero simula po tayo sa national,
ay talagang masugid na o tinatawag natin very marami na pong usapin halos sa Kongreso ng stimulus. So very critical po ngayon ang pananaw po ng ating Pangulo, lalo-lalo ang ating economic managers, kasama po ang Kongreso, although may konting debate kami kung gaano kalaki at kung saan ilalagay. Sa ngayon po, ang pinopropose po ng ating po economic managers is 711 billion stimulus. Sa Kongreso naman po, pero doon po ay 160 billion lang ang new expenditure sa GAA. Yung iba po ay manggagaling, yung 551 ay manggagaling po sa credit stimulus sa paggamit po ng ating pong financial sector. Sa amin naman po, sa House, ang tinitingnan po natin ay halos 500 billion ang tinatawag nating fiscal stimulus at nire-retain natin yung financial stimulus na 551. So, umaabot po ng halos 1.1 trillion ang ating stimulus. Ito po, ang sinasabi natin, 3 buwan, parang pinatigil natin ang ekonomiya para mahuli natin si COVID at para po may taas ang ating health capacity at para matuto ang mga institusyon, ang ating pong ang mga institusyon, pati na po ang ating mga households. na tutol po ang mga linya ng ating internet connection may Congressman Joey Salceda. Rafi. Okay. Nagpapasalamat po tayo kay Representative Joey Salceda sa kanyang oras sa atin sa Laging Handa. Isa rin po sa mga pinaka-naapektuhan ng COVID-19 ang industriya ng pelikula, hindi lamang po yan dito sa Pilipinas kundi maging sa iba pang mga bansa. Kaya naman po, kumustahin natin ang kalagayan ng produksyon o industriya ng pelikula. Makakausap natin si Film Development Council of the Philippines Chairperson and CEO Lisa Dino. Morning. Magandang tanghali po sa iyo. Good morning, Sec Rocky. Good morning, Sec Martin. Kamusta kayo? Mabuti naman po. Ngayong kinakaharap na pandemya ng bansa, paano ito, alam natin, nagkaroon talaga ng malaking epekto to sa film and entertainment at advertising industry. So, paano mo nakikita na ano ang dapat ang tulong or magagawa ng iyong tanggapan para sa kanila? Ngayon kasi talagang ang ginagawa namin ay representasyon. Hindi lang, kasi hindi kakayanan ng budget ng FDCP, yung kinakailangan ng buong industriya na talagang naapektuhan nitong COVID pandemic. In a recent study, kami ang top number 1 na talagang hard-hit business sector dito sa ating bansa dahil marami sa ating mga manggagawa ay nasa freelance sector at hindi talaga covered ng mga government-instituted benefits natin katulad ng DOLE Camp or TUPAD at saka yung ating DSWD, Social Amelioration Program. So nakakalungkot dahil talagang very unique at peculiar yung sitwasyon ng ating mga manggagawa. Kaya talagang more than the funds at budget na available sa FDCP, kailangan talaga nating humingi ng tulong sa ating gobyerno para sa national aid sa buong audio visual film and film industry. Alam naman natin na kahit nga magbubukas ang ating mga businesses, pag na-lift na yung ECQ, ang cinemas at ang ibang entertainment industries ay sarado pa rin. So, talagang right now, survival ang priority ng FDCP. Kaya nagbuo kami ng programa. It's called the DEAR Program. It's Disaster Emergency Assistance and Relief Program para talaga masalo ang mga manggagawa at ang mga trabahador natin sa film at audiovisual industry na hindi nakatanggap ng ayuda at dahil ito ay tulong ng gobyerno at nagpapasalamat kami dahil iisa tayo ng goal at pinayagan kami na ma-reallocate ang aming mga funds para direktang magbigay ng suporta sa ating mga manggagawa. Kasalukuyan kaming nagbibigay ng 8,000 cash financial assistance ngayon
sa mga freelance workers natin na nawalan ng trabaho at nakanselahan ng trabaho dahil sa COVID. Opo, pag-usapan natin yung programa for displaced freelance audio video workers and freelance entertainment press na DEAR program. Hanggang ngayong araw lang po yung aplikasyon. May balak ba kayong i-extend po ito? Last day na namin, kung bibigyan kami ng extra funds, gusto pa namin ituloy dahil napakaliit na porsyento lang ito sa talagang napakaraming filmmakers natin na naapektuhan at film workers natin na naapektuhan. At hindi lang sa film industry pero sa television, sa iba't ibang audiovisual content, sa mga gumagawa ng mga content para sa iba't ibang platforms like streaming platforms, lahat sila affected. At the other side of the audiovisual industry rin ay yung mga live events natin, mga theater productions, lahat natigil talagang because of COVID. So, ang mga nasa sektor na ito ay right now, binibigyan ng suporta ng iba't ibang cultural agencies. Ang NCCA naglabas ng 63 million para magbigay ng suporta sa mga cultural workers at kasama rin ng FDCP. Pero kulang nga ang budget namin. Hanggang 5,000 workers lang ang kaya naming makover. Sa dinami-dami ng mga manggagawa, nasa mga 150,000 conservatively sa film and audiovisual industry pa lang. At I think more than 200,000 workers naman sa live events industry. So, kailangan talaga natin ng ayuda galing sa gobyerno. At sana ay sa gagawing economic stimulus bill ngayon at package ng ating mga frontline agencies at ng Kongreso, sana po ay masama ang aming industriya sa mga bibigyan ng direktang suporta dahil kailangan po talaga natin na mabigyan sila ng tulong. Sa Lisa, sino yung sakop ng programang ito? Tsaka yung paano daw yung proseso ng aplikasyon? Kasi so far, ilan na yung nakatanggap ba ng ayuda at ilan yung mga kailangan pang iproseso? Yes. So, yung DEAR action natin ay para sa ating mga audiovisual content workers. Ito yung mga nagtatrabaho sa pelikula, television, advertising, at iba-iba pang audiovisual content. Kung kayo ay nawalan ng trabaho at nakanselahan ng project dahil sa COVID, simula March 15 hanggang May 15, pwede kayong mag-apply sa fdcp.ph/dear-application para isubmit ninyo ang inyong mga requirements at mabibigyan kayo ng tulong ng FDCP. Para naman po sa ating Dear Press, ito naman po yung ating mga entertainment press na nawalan din po ng mga proyekto ngayong COVID-19, pwede rin po kayong mag-apply. Ganun din po yung proseso. And yung Dear Live naman po, natin ay yung mga nasa audiovisual live industry na nangangailangan po ng suporta. Ayun po. Ito po yung mga performers, mga technical, production, crew natin na nasa live industry. Yusek, may katanungan yung ating kasamahan sa media na si Joseph Morong ng GMA7. What is the government doing din daw po sa mga kapatid ng film like performance arts, theater, and dance? Some companies have ceased operations like Ballet Philippines and they're given a measly 10,000 for 6 months. Do you think companies like this should fold up? Right now, we've been meeting with a lot of the stakeholders, yung mga production companies ng mga ng live events industry and performing arts industry. Talagang lagi kaming nagkakaroon ng Zoom meetings para pag-usapan kung anong kailangan anong pwede naming mahinging suporta sa gobyerno. Of course, ayaw nilang lahat na magsara dahil cultural workers ito, kultura ay it's so intangible. Hindi naman natin pwedeng sabihin na maghanap ka na lang ng ibang trabaho dahil wala tayong tulong, walang tulong na maibibigay ngayon ng ating gobyerno. Naniniwala ako na merong bibigyan ng prioridad ng ating gobyerno ang kultura at ang mga cultural workers natin. So sa amin, yun nga yung aming
unemployment compensation, or it's our cash financial assistance, yung DEAR. We also plan na mag-shift sa digital platform. So, yung mga gumagawa ng mga pelikula na wala talagang platform para ilabas ang kanilang content at i-monetize ang kanilang content, mag-shift tayo sa mga streaming platforms na katulad ng parang Netflix siya, pero gobyerno ang gagawa nito. Kami ang magse-set up nito. It's called Cine Lokal Online. Para naman sa ating mga cultural workers, mga dancers, performers, right now, I'm helping the live events industry and the performing arts industry to make a representation to our government. Marami naman tayong mga kaibigan sa mga agencies natin, TI, DOLE, DSWD, na naniniwala kung makikinig sa pinagdadaanan ngayon ng mga workers natin. Dahil talagang medyo blind spot dahil yung mga government programs natin ay nasa formal sector, masasabi mong mga employees, at yung mga nasa vulnerable sector natin para naman sa DSWD. Pero kasi in between ang ating mga cultural workers, ang ating film workers, ang ating audiovisual workers, hindi sila formal sector dahil mga no work, no pay, freelancers, at so walang magsasubmit ng application on their behalf kasi dapat employer ang nagsasubmit noon. At hindi rin naman sila pwede sa DSWD dahil ang prioridad natin dito ay ang mga nasa informal sector at talagang nasa vulnerable situation. So, pero hindi naman pwedeng hindi natin sila bigyan ng suporta, kaya kailangan natin ng open application window para mabigyan natin ng suporta ang ating mga freelancers. Ang FDCP ay pwedeng maging kasangga ng ating mga lead agencies na nagbibigay ng ayuda sa ating mga manggagawa dahil meron na kaming nakasetup na programa para dito. Lisa, nagkaroon ng FDCP ng proposal na magiging pamantayan sa production shoot. Nakapaloob na rin dito yung guidelines para sa new normal. Maaari nyo ba kaming bigyan ng detalye? Dahil nga mag-shift na tayo to MECQ tomorrow, isa ang film, TV at music production sa pinayagan ng DTI na mag-operate at a 40% capacity. So, kailangan maglabas ng sector-specific guidelines para siguraduhin natin na kahit nag-open ang ating mga businesses ay sinisigurado pa rin natin at pinangangalagaan pa rin natin ang safety ng ating mga manggagawa. Dahil alam naman po natin sa production shoots, parang sinisimulate natin ng real life, no? So, meron tayong mga guidelines bago mag-shoot. Merong pre-production, merong production, which is the principal photography, and post-production. So, simula sa pag-develop pa lang at sa pagpaplano pa lang ng paggawa ng pelikula hanggang sa pagtatapos ng pelikula, dapat meron tayong mga guidelines. So, kasama dito ay ang strict social distancing measures na naaangkop at nakakontextualize sa film industry, ang ating mga health and sanitation protocols na dapat nating isa puso at isa buhay, at yung medical precautions na dapat nating tinatandaan. So, pagdating sa mga location restrictions at yung mga scene restrictions, dahil na bawal ang ating mass gathering, alam naman natin pagdating sa production shoot, hindi naman yan camera at may tao tapos sinushoot na natin yung eksena. Talagang nagsiset up tayo at nagsisimulate tayo ng real life. So, hindi natin pwede munang gawin ngayon yung mga malalaking eksena, yung mga eksena that simulates that constitute mass gathering, katulad ng mga nightclub scenes, mga political rallies, mga concerts, parada, festivals, malalaking parties. Siyempre, it involves people and mahihirapan tayong i-control yun dahil number one, pinagbabawal sa atin ngayon yun. Pagdating naman sa contact ng ating mga workers, very strict tayo na lahat dapat may PPE at all times, mula pre-production, production hanggang post-production, lahat nakamask, dapat i-limit ang physical contact,
as much as possible, no contact policy kasi bago pa man gawin ang pelikula, meron tayong casting, meron tayong pre-production meetings. Ine-encourage natin na sana lahat to gawin natin online at gawin virtual. Wag na tayong maggawa ng mga on-set at live casting sessions dahil para ma-minimize natin talaga yung contact. So, nakakatuwa dahil mag-open ang ating magsusimula na ulit ang produksyon, pero nakakakaba rin dahil syempre nakasalalay din dito yung safety ng ating mga workers. So natutuwa naman ako dahil ang lahat ng mga production companies natin ay nakikiisa sa goal ng DOH, ng IATF at ng FDCP na magkaroon talaga tayo ng guidelines at magkaroon tayo ng polisiya sa pag-ooperate at pag-conduct ng ating mga production shoots. Yusek, sa ngayon, paano nakakatulong yung online platforms para makasurvive yung industriya ng pelikula? Ano yung standards and regulation para po sa sine lokal na lumilipat na sa mga online platforms? Ang strategy natin ngayon ay tulungan ng ating mga filmmakers at producers at distributors na makita ang posibilidad ng pagdidistribute sa mga platforms. Netflix, iFlix, iWant, and of course, itong ginagawa ng FDC na sine lokal, pwede nating ma-monetize ang ating mga content. So, hindi siya libre, para siyang pay-per-view. Magkakaroon tayo ng ganong klaseng platform kung saan i-release natin yung mga films natin at yung mga content natin online, digitally, pero babayaran siya sa pagpapanood nito. Meron din kaming mechanism para i-link ang ating mga producers at distributors sa iba't ibang mga distributors na bumibili ng content para sa mga iba't ibang platforms. So, we just had a meeting with Netflix last week, and I think right now meron silang na-close na mga deals para sa mga Filipino films na lalabas ngayong June. So excited kami doon dahil at least ang mga international platforms natin, nakikita pa rin ang halaga ng ating mga local content at hindi lang siya ngayon sa Pilipinas mapapanood, kundi sa buong mundo. So ito yung mga immediate steps na ginagawa ng FDCP to make sure na kaya ng ating industriya na mag-transition into this new normal dahil hindi rin naman ganun kadali na i-embrace dahil sanay na sanay tayo na very traditional tayo. Unang-una muna tayo sa sinehan at saka natin i-exploit or i-optimize yung mga ibang platforms like television, cable, video on demand, streaming. So ngayon talagang direction natin is from post-production, from the output, yung ating pelikula, dediretso yung iba sa digital. So, gumagawa tayo ng mga paraan, mga workshops, mga seminars para maintindihan ng ating mga businesses kung paano talaga mag-shift into this the new normal. Ano po ang inyong mensahe ngayon sa ating mga kababayan, Lisa? Para po sa ating mga kasamahan sa industriya, I just want to let you know na ang FDCP ay laging nandito para mag-represent sa atin, magkaroon tayo ng boses at mabigyan tayo ng sapat na suporta sa mga iba't iba nating mga pangangailangan. Ngayong magkakaroon na tayo ng konting magbubukas na ang ating industriya. Sana po ay mag-ingat po tayong lahat. Priority po natin ang health at safety ng lahat ng ating workers. At sana po ay ang ating guidelines na ilalabas, sana po magkaroon tayo ng trainings at seminars para ma-practice natin at magkaroon tayo ng training for these safety protocols. At para naman po sa ating mga kababayan, sa ating mga audiences, tangkilikin po natin ang sariling atin, tangkilikin po natin ang pelikulang Pilipino at ang gawang Pilipino. Now more than ever, kailangan po namin ng suporta ninyo dahil lahat po tayo ngayon ay nasa gitna nitong epidemyang ito at itong pandemic na ito. At marami po sa mga
workers namin ang nawalan ng trabaho. Kaya sana po ay magsama-sama po tayo at tulungan po natin iangat at itaas pa muli ang pelikulang Pilipino. Maraming salamat sa inyong oras, FDCP Chairperson Liza Dillo. Okay, samantala mula po sa PTV Cordillera, maghahati ng ulat si Breves Bulsao. Yes, magandang tanghali, Secretary at EOSEC. Ipinamahagi na ng isang kooperatiba sa mga flower growers sa probinsya ng Benguet ang 10 million pesos na cash assistance loans dahil pa rin sa COVID-19. Ang drivers, operators, employees, residences, and other sectors multi-purpose cooperative o ang doers sa munisipalidad ng Tublay, Benguet ay conduit ng Department of Agriculture para sa Agricultural Credit and Financing Programs. Ayon kay Jerry Isnara, chairman ng kooperatiba, pansamantalang ginamit nila ang pera ng kooperatiba sa layuning matulungan sa mas lalong madaling panahon ang mga flower growers sa munisipalidad kahit hindi na i-download sa kanilang pundo ang pundo mula sa ahensya. Ang loan assistance na kinakailangang ipamahagi ay 25,000 pesos per household at babayaran ng mga magsasaka sa loob ng 10 taon. Nabigyan nila ang mahigit 600 cut flower growers sa Tublay, Benguet at 100 sa Sablan, Benguet. Upang mabigyan ang mahigit 1,000 cut flowers sa ilang bahagi ng probinsya, nag-request sila sa Department of Agriculture ng karagdagang 20 million pesos para sa naturang loan assistance program. Samantala, nagbigay din ang ilang chicken dung dealer sa probinsya ng donasyon na abono sa mga magsasaka sa Barangay Silaan, La Trinidad, Benguet sa pamamagitan ng pag-sponsor ng ilang individual na ipamigay ang halos 5,000 sako ng abono o chicken dung sa mga magsasaka na nagkakahalaga ng kalahating milyon. Ang chicken dung ay pangunahing abono na ginagamit ng mga magsasaka sa pagtatanim ng mga highland vegetables at ibang gulay sa Benguet. Dito sa probinsya ng Benguet, patuloy ang pagtutulungan ng ibang grupo, mapagobyerno o mapapribadong sektor, at ito ay upang malabanan ang naging epekto ng SCQ dahil pa rin sa COVID-19. At dito sa Baguio City, nararanasan na namin ang pagulan, bunsod pa rin ng bagyong si Ambo. Yan ang balita mula dito sa Baguio City. Breves Bulsao para sa Bayan. Maraming salamat sa Breves Bulsao ng PTV Cordillera. Ingat kayo dyan. Ang Eastern Samar nga po ang unang tinamaan ng hagupit ni Bagyong Ambo kahapon at upang magbigay ng mga huling pangyayari doon, ating makakausap sa linya ng telepono si Maria Josefina Titong ng PDRMC Eastern Samar. Yes, ma'am. Come in. Babalikan po natin ang ating PDRRMC dyan po sa lalawigan ng Samar. Oras po natin, alas 12:06 na po ng tanghali. Pinapasalamatan din po natin ang ating mga kaibigan sa PBP sa kanilang pag-simulcast ng ating programa. Wakit? Opo, mula naman Secretary sa PTV Davao or puntahan natin ang PTV. Babalikan na natin Secretary, I think okay na po ang ating kasama dyan sa PDRMC para bigyan tayo ng mga pinakahuling balita. Kaugnay pa rin ng bagyong Ambo, makakasama sa atin sa linya ng telepono si Maria Josefina Titong ng PDRMC Eastern Samar. Magandang araw po. Hello po. Hello po. Hello. Yes. Opo. Ma'am, kasama rin po natin si Secretary Martin Andanar dito sa ating laging handa. Okay. Kumusta po kayo dyan? Ano na po yung mga nakapagtalaba po ng pinsala ang iniwan ng bagyong Ambo at ano po yung mga bayang na malubha pong naapektuhan nito? Hello? Hello po? Yes, ma'am. Apo, ma'am, naririnig niyo na po ako. Apo. Okay. Ang typhoon Ambo, naglandfall po sa
around 2:15 p.m. Yung other municipalities na tinamaan ay ang municipality of Hipapad, Maslog, Arteche, Sampuli, yun nga ang doon naglandfall, Puras at saka Dolores. Hello? Meron po bang inilikas ng mga kababayan dyan po sa lalawigan, ma'am? May ano po tayo, initial and partial report coming from 2 municipalities pa lang po. From the municipality po ng Taft at Canavid. Yung population po na affected sa Taft ay 11 families at saka 39 individuals. From Canavid municipalities po, 5,774 families. Yung evacuees naman natin from Canavid, 156 families at 515 individuals. From Dolores, 108 families and 299 individuals. Casualties po as of the moment, wala pa pong report. Dead, wala pa po at saka sa missing. Pero may injured po tayo for individuals from Canavid po. Kumusta po ang kasalukuyang lagay ng panahon dyan sa Eastern Samar? Dito po sa Borongan Eastern Samar, ang capital ng Eastern Samar ay medyo may ulan, maya-maya umuulan ng malakas, intermittent yung rains dito, maya-maya naman wala. Sa ano po, yung mga areas affected by the typhoon, lalo-lalo na doon po sa northern municipalities, wala pa po kaming communication ngayon as of the moment kasi po ang electricity is wala pong electricity ngayon doon. Maraming salamat po sa inyong update, Maria Josefina Titong ng Okay, welcome po. Eastern Samar. Thank you po. Sa bahagi po nga, ito puntahan naman natin ang ating kasamahan na si John Arua live mula sa PTV Cebu. Maayong to Secretary Martin Ogiusik Rocky, nagpapatuloy ngayon ang pamamahagi ng Social Amelioration Program o SAP ng DSWD sa iba't ibang bahagi ng Central Visayas, partikular na dito sa Cebu City. Isa sa mga nakatanggap ay ang 81 years old na si Sinuna Wanisa. Naiiyak pa ito na makausap ng PTV News team matapos makatanggap ng benepisyo mula sa Special Amelioration Program ng DSWD. Ayon kay Nanay Wanisa na may pambili na siya ng pagkain at gamot. Pinuri rin ni Nanay Wanisa si Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa tulong na natanggap nito mula sa pamahalaan. Samantala, nagsauli naman ng kanyang natanggap na 6,000 pesos mula sa SAP ang babaeng ito matapos makatanggap ng assistance mula sa SSS ang kanyang asawa. Ayon kay Cherry Rivera na nakakataba ng puso ang pagsauli ng pera dahil sa ganitong paraan anya, makakatulong siya sa ibang tao. Ayon kay DSWD-7 Assistant Regional Director Shalane Marie Lucero, nasa 934,223 ng mga benepisyaryo o 88% ng kanilang total target sa Region 7 ang nakatanggap na ng tulong pinansyal sa ilalim ng SAP. Sumatotal na sa 5.6 billion pesos na ang naipamahagi ng DSWD sa kanilang mga benepisyaryo sa Central Visayas. Sa 132 na LGUs, 114 sa mga ito ay nakompleto na ang SAP distributions. Nasa 18 na LGUs pa ang patuloy ang kanilang pamamahagi ng SAP sa kanilang lugar. Inaasahan na makukumpleto ng DSWD ang pamamahagi ng Social Amelioration Program o SAP ngayong linggo. At yan muna ang latest mula dito sa Cebu. John Arua para sa Bayan. Maraming salamat sa iyo, John Arua ng PTV Cebu. Mula naman sa PTV Davao, maghahatid ng ulat si Regine Lanusa. Regine, mayong udto nimo. Secretary Martin kahapon na ay nagrekomenda na ang IATF na maaari ng isailalim sa General Community Quarantine ang Davao City, kaya naman naghanda na ang lokal ng pamahalaan ng draft sa posibleng guidelines na ipatupad dito sa Davao upang makapaghanda rin ang mga Davaoenyo.
Base sa nasabing draft, magsisimula ang pagpapatupad ng GCQ bukas, May 16 at matatapos sa May 31. Pero maaaring maisailalim ulit sa enhanced community quarantine ang syudad o isang specific na barangay kung i-recommenda ito ng mga epidemiologist at infectious disease specialist doctor. Samantala, kung isa sa ilalim na sa GCQ ang Davao City, i-a-adapt na ng syudad ang omnibus guidelines on the implementation of the community quarantine. Wala rin pwedeng makalabas ng bahay maliban na lang kung may dalang food and medicine pass o mga pinahintulutang magtrabaho ngayong GCQ. Hindi na rin ipapatupad ang clustering pero inabisuhan ng lokal na pamahalaan ang lahat ng Dabawenyo na iwasan munang pumunta sa mga lugar na identified as very high risk at medium risk. Maaari na rin bumiyaya ang mga jeep kung makakakuha sila ng special permit sa LTFRB 11. Kailangan din na may division ang kanilang unit upang maipatupad ang social distancing. Epektibo pa rin ang liquor ban at ang 9 p.m. hanggang 6 a.m. na curfew hours. Ang mga malls ay maaari nang buksan maliban sa kanilang sinihan, arcade at iba pa. Binagbabawal pa rin ang angkas sa motor at maaari na rin magbukas ang mga barbershop, salon at iba pang establishmento. Sa ngayon nga ay hinihintay na ng lahat ang pagdeklara ng lokal na pamahalaan na isa sa ilalim na sa General Community Quarantine ang Davao City. At yan muna ang pinakahuling update mula dito sa Davao City, Regina Nuza para sa Bayan. Maraming salamat po, Jim Lamusa ng PTV Davao. Sa puntong ito, dumako naman tayo sa pinakahuling ulat mula sa iba't ibang lalawigan sa bansa mula sa Philippine Broadcasting Service. Makakasama natin si Zarina Luzuergo. Magandang tanghali, Yusek Rocky. Safety measures o kontra po yan sa COVID-19, paitingin ng Police Regional Office 6 sa pagpapatupad po ng GCQ. Narito ang report ni Paul Tarosa. COVID Radio, hashtag Laging Handa, Radyo Pilipinas Special Coverage. Sa pagpapatupad ng General Community Quarantine sa Western Visayas, mas paigtingin ng Police Regional Office 6 ang safety measures kontra COVID-19. Ayon kay PRO6 spokesperson Lieutenant Colonel Gilbert Guerrero, bukod sa regular na tungkulin ng kapulisan, magiging bahagi na ng kanilang trabaho ang pagtiyak na sumusunod ang publiko sa social distancing at mandatory wearing of face mask. Kahit na may ilang restrictions pa rin sa GCQ, inaasahan na ng Police Regional Office 6 ang pagdami ng tao sa mga daan at pampublikong lugar, kaya mahalaga na maipatupad ang mga safety measures. Palalakasin ng mga otoridad ang police visibility at pagpapatrolya sa mga mataong lugar. Nananawagan ng kooperasyon at disiplina ang kapulisan sa publiko para makaiwas sa pagkalat ng virus na dala ng COVID-19. Mula sa Iloilo, ito po si Paul Tarosa, nag-uulat para sa Radyo Pilipinas. Samantala, Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program, pinag-aandam po ng pamahalang lokal ng Lanao del Sur at ng lungsod po yan ng Marawi. May report si Sora Sarigala. COVID Radio, hashtag Laging Handa, Radyo Pilipinas Special Coverage. Pinagkahandaan ng pamahalaang lokal ng Lanao del Sur at ng lungsod ng Marawi ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program ng pamahalaan. Kaugnay nito, nakipagpulong kamakailan lamang si Provincial Governor Mamin Talalong Tuading Jr. at si City Mayor Attorney Marlos Moncadambra sa mga miyembro ng Interagency Task Force ng nasabing lugar. Isa ito sa kanilang napag-usapan. Pagkaraan ng meeting ay inilunsad ng pamahalaang lokal ng Lanao del Sur ang Balik Probinsya bilang isa sa kanilang ginagawang mga COVID-19 response. Alinsunod din ito sa pinalabas ng Malacanang na Executive Order No. 114 o ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program. Ayon kay Candambra, layon din nito na malaman ang kinaroroonan ng mga na-stranded na mga Maranaos kahit saan mang parte ng bansa. Inumpisa na nilang pabalikin sa Marawi ang mga na-stranded sa mga malalapit na lugar sa lungsod. Nakikipag-ugnayan niya ang pamahalaang lokal ng Marawi sa mga LGUs kung saan naroroon ang mga na-stranded na mga residente ng lungsod. Ponsis, Islamic City of Marawi. Ito naman po si Bella Misura, Radyo Pilipinas. At yan po ang mga balita mula dito sa hashtag COVID-19 PH Radio Radyo Pilipinas. Muli ako po si Zarina Luzuergo, Baki Yusek Baki. Maraming salamat sa iyo, Zarina Luzuergo. Mula naman sa Cavite, may ulat din si Alan Francisco.
Sec Martin, bago pa man tuluyang magamit ng lokal na pamahalaan ng Imus, ay pinakita muna sa media itong kanilang itinatag na COVID-19 testing facility. Safe pa naman pumasok sa mga sandaling ito dahil hindi pa nga nagagamit kaya pinayagan ng media na makapag-cover dito. Sabi nga Sec Martin ng local government unit, ito ang pasilidad na gagamitin nila upang magamot ang mga tinamaan ng COVID-19 at malabanan pa ang pagkalat nito. Sa latest data kasi ng Imo City Government, 47 katao ang kabuuang bilang ng mga COVID active cases. Siyam naman ang nasasawi dito sa lungsod at 15 ang nakarecover sa kabuuan. Dumating ngayong araw, rito ang mga kinatawan ng Department of Health. Sasailalim kasi itong pasilidad sa Stage 2 at 3 accreditation process ng DOH at RITM. At umaasa si Mayor Emmanuel Maliksi na sa susunod na linggo ay magiging fully accredited na ito. Bukod sa mga residente ng Imus, tatanggapin na niya ito ng mga pasyente mula sa mga katabing lugar. Ito ang kauna-unahang magiging COVID testing facility sa Cavite at sabi nga rin nila sa Calabarzon Region na pinondohan mismo ng lokal na pamahalaan. Kung maalala kasi Sec Martin, may nauna ng COVID testing laboratory sa De La Salle Medical Health Sciences Institute sa may Dasmariñas. Samantala, sa usapin naman ng para bukas sa pagiging GCQ ng Cavite, Handa partikular ang Imus, sabi ng kanilang alkalde. Bagamat ang katabi nilang lungsod na Bacaor ay pinare-reconsider sa IATF na gawin silang Modified Enhanced Community Quarantine. Sec Martin, sa usapin naman ng lagay ng panahon sa mga sandaling ito ay may panaka-naka pa ring mga pag-ulan o pag-ambon at hangin dito yan sa Cavite. At yan ang balita mula rito sa Imus, Cavite. Alan Francisco para sa Bayan. Maraming salamat, Alan Francisco. Dumako naman tayo sa pinakahuling tala ng DOH sa bilang ng kaso ng COVID-19 sa bansa. As of May 14, 4 p.m., umabot na po sa 11,876 ang confirmed cases. Nasa 790 naman po ang kabuang bilang ng mga nasawi. Ngunit patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga gumagaling na umabot na sa 2,337 recoveries. Samantala, nasa ika-41 pwesto naman ang Pilipinas sa buong mundo. Sinundan ito ng Dominican Republic na may 11,196 confirmed cases. Kaya naman hindi kami magsasawang ipaalala sa lahat ang physical distancing at palagi ang paghuhugas ng kamay hanggat maaring huwag po tayong lumabas ng mga bahay. Sabi nga ng ating mga frontliners, we stay at work for you, so please stay at home for us. Bahay muna, buhay muna. Samantala, narito naman po ang pinakahuling update kaugnay sa bagyong Ambo. Narito po si PTV correspondent Daniel Manalastas, magbabalita live mula po sa Pag-asa. Huling update ng Pag-asa na mataala si Bagyong Ambo sa Katanawan, Quezon na kumikilos patungong Northern Quezon, Laguna area. Patuloy na may dalang mapanirang hangin at malakas na pag-uulan ang bagyo, kaya pinag-iingat ang ating mga kababayan. Nakataas ang tropical cyclone wind signal number 3 sa Quezon kasama ang Pulilio Island, Rizal, Laguna, southern portion ng Aurora, southern portion ng Nueva Ecija, eastern portion ng Bulacan, western portion ng Camarines Norte, extreme western portion ng Camarines Sur at Marinduque.